Mga kapuso, aron mas mahimong sayon ang pagpahigayon og contact tracing. Inisyatibo sa mga provincial o local government units ang paglusad og quick response o QR code. Hinoon, daghan ang issues o concerns nga nang gawas kung reliable ba ang mong sistema. Og aron mas palapdan pa ang atong kahibalo, labot QR codes nga ginagamit karong panahon sa pandemya, atong makauban ang Davao-based web developer nga si Marvin Kinsaat. Sir Marvin, maing buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay naman. Thanks for having me and happy to po yung viewers. Sir Marvin, para mas maintindihan ng nakararami, halimbawa, kung meron akong QR code na magagamit ko sa pagpasok sa mga establishment sa isang lugar, ano po ba ang sistema ng pag-transmit ng data na makukuha sa tuwing pag-scan ko ng aking QR code? Actually, first explain muna natin kung ano yung QR code. So, bali, ang tawag nila dyan is matrix barcode. So, para siyang mga barcode sa mga binibili natin sa grocery, sa tindahan, which can be anything, which can have embedded code inside to include a picture, link to a URL or website, or in our case, a DQR, plain text. So, yung system yung DQR appears to be on a user ID lang. So, yung establishments, they're assigned their own ID where we can scan, when we scan, our user ID is registered in the system. Hindi ako sure kung ano yung details na ini-include nila or paano nila tinatransmit yan dun sa main server ng city government. Pero most likely, it'll just include yung timestamp, tapos yung user ID natin, of course, para malaman nila kung sino yung nandun sa establishment at any given time para mas mapadali yung contact tracing. As for the data, walang personal identifying information na naka-embed din sa QR code. Tinas ko na yan. Yung akin is just a 9-digit alphanumeric code. So para siyang ID number lang talaga. Wala namang siyang picture, wala ring pangalan. It's just the alphanumeric code lang talaga. So pwede nyo i-test yan by using the scan app sa smartphone nyo. You can scan the QR code tapos lalabas na yung sinasabi ko parang ID number. Sir, sa verification ng registration process, ano po ba yung nakikita ninyong kinakailangan pero hindi na ilagay o hindi na kailangan pero kasali ito sa isubmit ng isang applicant? As far as yung kulang, wala naman ako nakikitang kulang. Pero yung parang may sobra eh. Sa akin medyo exaggerated na yung pag-submit ng ID mo with a selfie. Kasi di ba yun yung verification ng mga online loan apps. So, if the data is not protected, then medyo alanganin kasi if there is a breach, pwede mag-install lang yung attacker or yung malicious person. Tapos mag-apply lang sila ng mag-apply ng loan. So, yun yung parang naano ko na kasi it's the submitted requirements is the same. A picture of your ID, a selfie, and then a selfie with your ID. Other information requested, okay naman kasi it's to ensure na mabilis yung contact tracing such as yung phone number ng tao, pangalan nila, and of course your address. Sir, may mga suggestions ngayon para sa unified use ng QR code para sa lahat ng lugar sa Davao Region. Mas convenient ba ito o mas magiging matagal ang pag-launch ng system dahil nga mas malawak na ang sakop ng QR code? Of course, if they're building a new system, then it may take longer. Pero for the residents, magiging mas convenient siya kasi it'll just be one QR code para sa lahat ng Davao Region. Para sa mga LGU naman, mas magiging complicated kasi of course, like you said, mas malawak yung magiging coverage area. It's not just one LGU. Pero at the same time, mas magiging streamlined yung system. Kasi they would only need to create and maintain one single system. So that means pwede sila magtipon-tipon or they can help each other to build that one system and make it faster to do contact tracing, lalo na if it involves traveling in and out of different LGUs compared to having a fragmented system like we do now. Ang nangyayari ngayon ay kada LGU o province ay merong QR code. So possible ba, sir, na more risky ito in terms of privacy concerns kasi nga hindi lang sa isang app ka kinakailangan mag-register. Kung saang lugar ka pupunta ay dapat may QR code ka sa kanila. Oo, yes. Kasi di ba, as they say, more moving parts, more problems to deal with. For example, if you have one LGU na sobrang okay ang security, tapos you have another LGU na hindi masyadong secure, pero kailangan mo pareho mo kailangan daanan sa destination mo, then your data may not be secured in the other LGU. Whereas in the first LGU, okay yung data mo. It's secure. At least, if unified, then they can just worry about a single system rather than having to worry about multiple systems sa per LGU na nangyayari yun. So imagine, if I'm coming from Davao, tapos pupunta ako ng Surigao, how many LGUs do I have to cross? That means I have to have a QR code for every single LGU. So medyo, ano na yun,
Parang nakakagulo na. Sir, marami na ang naglalabas sa mga website at applications para sa paggamit ng QR code for contact tracing. Paano po natin malalaman na lehitimo ang isang website o app na masisiguro nating maging safe ang ating mga personal data na mai-provide during registration? Ano po ba ang mga palatandaan, sir? First and foremost, don't just submit your data sa mga links na lalo na yung mga pinapasa sa social media. Go to the official site of the LGU or the region kasi wala pa tayong unified talaga just to make sure na yun yung ginagamit nilang app. Kasi nothing stops a malicious attacker from coming up with an app tapos i-register nila tapos ipapasa nila sa Facebook with the sole intent of collecting personal data for the for the intent of their own gain. So if you're on the site, make sure pag nag-register ka na, if you're on the site, make sure na yung page where they're asking for you to submit your data is encrypted or may SSL. Yun yung padlock na nakikita nyo dun sa address bar katabi ng URL. So just be vigilant, ask questions hindi ka sure, tapos like I did, air out your concerns. Alright, daghang salamat Sir Marvin for sharing your insights sa paggamit ng QR code for contact tracing. Ingat po. Salamat din po Sir Arjun. Relax lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.